What's going on, guys? It's your boy Lido, back in it again with another vlog. So today is a rainy day, and kasi naboboard ako, so wala akong magawa, kaya pinagtitripan ko naman si Kylie. As my son Drakey, nangungulit na naman. Kaya ngayon, lilinisan ko lang yung engine bay ko kasi ang dumi-dumi na. Medyo matagal-tagal din akong hindi linis ng engine bay ko. Saka tinanggal ko na yung head cover niya, saka pupunasan ko lang ng konti. Let's get it! Let's get it! Let's get it! Yun guys, medyo okay na. Tinanggal ko lang yung mga konting mga alikabok niya. Yun, medyo okay na tingnan. Para sa akin okay na to kasi wala naman tayong hindi tayo kompleto ng gamit. Mas maganda to pag may mag air pressure na hangin. Kaya yun. Ito na lang muna. So ayun guys, ganun lang kadali maglinis ng engine bay mo. Konting pahid lang, tsaka ginamit ko lang pala yung chamois, tsaka may toothbrush ako na ginamit. Homemade lang tayo guys, kasi wala tayong tools. Kaya yun, malinis na. Binalik ko na yung cover niya dito. Tsaka yun, tapos na. Update sa mga nagtatanong pala guys tungkol sa wax na ginagamit ko. Gagawa ko ng video, maybe next video na kasi medyo na busy lang ng konti. Kaya i-update ko kung ano yung anong masasabi ko sa wax na yun. Tsaka gagawa na rin ako ng review. Thank you guys, and till my next vlog. Long live. Yun, shoutout pala guys sa nag-request sa akin nito ng video na to. Shoutout sa iyo.
Thanks. Shout out to all my friends from YRT, from my brothers and sisters from Alpacaparo, and to my wife, shout out sa'yo. Tsaka shout out din sa SAC East, Isaac, Long Live. Skeptron alumni of Cebu. International Skeptron alumni of Cebu. What's up, brothers? Long live.